There's a new wave of specialty coffee in Quezon City. And in every cup that they serve, talaga namang matitikman mo na meron itong X factor. Well, technically, XWave is a new generation of specialty coffee or new wave of coffee where innovate the coffee into the next level. Of course, we serve specialty coffee quality like graded coffees from SEA. Then, as well as we innovate ideas, we do more of latte art, we do more of pour-overs, and then we specialize brewing and we specialize doing latte art as well. Our specialty coffees came from different countries. At this moment, we have from Latvia, Amsterdam, Vietnam, and then Brussels. Para maging unforgettable ang kanyang unang pagbisita sa Farm to Table, ipinaranas natin kay Kapuso comedienne Viveika Ravanes ang exciting at unique tasting experience atin ng XWave Specialty Coffee. Cleanse mo muna tayo ng palate just to rinse our palate para mas matikman natin yung full potential ng coffee natin. So that is soda water. So, iinumin ba lahat o magbumumog? Anong gagawin? Just a little para lang A little. Gano'n yung a little? Konting-konti lang. Titigan niyo pong mabuti kung gaano kabusisi. Siguro napakasarap niya na, no? We'll see. Actually, the coffee depends on kung sino yung makaka-appreciate talaga sa kanya. So, walang masarap, walang hindi masarap na coffee. Okay. Kasi nagiging bias tayo pag sinabi natin masarap. It's because iba't iba tayo ng taste palette. Para mga chef. Sa bagay, nag-iintindihan kita dyan. Kasi kaya nga may mga kape na iba't ibang flavors, Yes, no? Tulad nga ako, halimbawa, ako ang paborito ko, cafe latte. Yan, latte ako. Ay, medyo dati kasi sa Spanish, Spanish. Pero dahil nga condensed yun, Yes. medyo Sugar. umahapaw sa sweetness. Medyo nag-switch ako dun sa mas madali ko siyang ma-adjust. Yes. So, let's brew coffee. So, sa brewing ng coffee ko, meron akong different intervals para mas makuha ko yung ideal taste of coffee. So, yung intervals na yun is specifically made for XWave na recipe. Uy, ang bango ha. Naaamoy ko mabango. Okay? Wow, galing. So, every intervals, siguro around 30 to 35 seconds, inaantay ko siya mag-drip down. And then, another pouring ulit. So, meron akong 5 pours. So next week ko pa iinumin yan. Pero doon natin siya ma-appreciate after brewing, yung process. Okay, kaya special, no? Yes. So ito na nga, ayan, Food Explorers, ito na po, titikman ko na po yung plain coffee pa lang nila. Wala pa yung mineral drops. Yes. Sarap. Oo. Okay. So, yan. So bakit dalawa? Magto-toast ba tayo? Kasi we have 2 different mineral drops. So, have Oh, floral may- and then balance. So, this one is more on vibrant side. This one naman is more on fruit side. So, you can compare it. Then ang una ko muna titikman ay yung nilagyan na Floral. floral minerals. Tikman natin. Lasang sampagita. Oo, kaya pala floral. Pero masarap na Yeah. ubus ko, ha. Tapos na-control niya yung Kanina. strongness ng Yeah. coffee. And then, ito na po. Ito namang Oo. isa. Ayan. And Kung balance. saan yung balance naman ang pangalan ng minerals na nilagay niya. Nag-iba siya. Oo, nag-iba din siya. Yes. Again, yung strongness niya bumaba na. Yes. Oo, pero kung papipiliin ako, mas gusto ko to. Yes. At dahil paborito ni Viveika ang lattes, pumasa kaya sa kanyang panlasa ang isa pang bestseller ng XWave na Iced Volcano Latte? Kung nakikita yung powder sa ibabaw, activated charcoal daw. Tapos yung black ink, food grade po. Ibig sabihin, food coloring. Tapos, sa ilalim daw lang daw ang stir. Ay, grabe, ang sarap. Magkano to? Nagde-deliver ba kayo? Oo. Naku, ang sarap po. Yung kanyang creaminess na sumalo dun sa kakaiba nilang kape, masarap na agad. Nagdagdag pa yung kanilang black ink at saka yung kanilang activated charcoal. Ang sarap po, grabe. Try nyo po. The cafe also serves a hot version of their famous drink with matching latte art pa.
masarap din siya. Though, mahilig lang talaga ako sa malamig, no? Ito namang isang to, it's like sa mga mahilig sa maiinit na coffee, no? Perfect po ito sa inyo. At the same time, mukhang healthy siya kasi nga, because of the activated charcoal na nakalagay. And finally, to complement your specialty coffee, pwede ka ring umorder ng snacks tulad ng kanilang cheesy nachos and burger that comes with a juicy beef patty and mushroom sauce. Ang sarap. Wala naman ako ibang masasabi, masarap talaga. Perfect lalo pagka pupunta kayo dito, mag-merienda kayo. Achieve. Ang mahilig talagang kumain ng ganito. Naku! Saktong-sakto. Shane Saba. Panalo sa'yo to, my dear. Oo. Naku, mukhang marami kayo ipapauwi. Kailangan magdala kayo sa